Saan mo ko? Magandang hapon po mga kabarik. Tayo po ay magluluto na naman ngayon. Bago po tayo mag-introduce sa aking lulutuin, gusto po namin mag-shout out kay Bike Tayo. Maraming salamat po sa inyo, Bike Tayo, dahil lagi niyo pong pinanonood ang aming mga video. Sana po sa mga susunod pa naming mga video, sana po lagi niyo pong papanoorin at subscribe naman dyan. Oh. Maraming salamat po. Balik na po tayo sa ating lulutuin. Ang lulutuin po namin ngayon ay, ang gusto ng aking bunso ay pork mitsado. Ito po ang aming mga ingredients. Mayroong pork belly, part ng baboy ito, pork belly. Tapos, ang gagamitin ko pong mga panghalo, mayroong patatas, mayroong carrots, at syempre pa, mayroong tomato sauce, paminta, ginisa mix, tapos ito, pork cubes. Saka mayroong bawang, sibuyas, dahon ng laurel, saka kamatis, at saka kunting siling labuyo. At hindi mawawala yung kinatas ko na po na kalamansi. Ito po. Tapos mayroon pang toyo. Siyempre, mantika para sa pagisa. Ganito ang ginagawa ko mga kabarik. Bago ko to igisa, lalagyan ko po muna itong baboy ng ito, katas ng kalamansi po ito. Lalagyan po muna natin. Tapos, hahaluin po natin siya. Para pampawala ng lansa. Ihalo-halo muna. Tapos haluin, lalagyan natin siya ngayon ng paminta. Haluin ulit. Tapos, lalagyan ulit natin siya ng toyo. Lagyan natin. Ito, mga 2 kutsara. Haluin natin. Tapos ngayon, ito mga kabarik, ang gagawin natin dito sa binabad sa toyo na may kalamansi, na may paminta na baboy. Ibababad muna natin siya ng siguro mga 15 minutes po mga kabarik. Kaya maya-maya, update ko na lang po kayo. Ibababad muna natin to. Update ko po kayo sa pag-isa mamaya. Game. So, ngayon mga kabarik, pwede na natin itong igisa. Pwede na tayo mag-umpisa mag-isa. Nababad naman to ng 15 minutes. Ay, sorry. Lalagay pa lang tayo ng mantika. Mantika.
ba ni kutugan? May balak na naman. Sunod natin ang bawang. Sunod natin ang kamatis. Lagyan na natin mga kabarik yung baboy. Ilagay na natin mga kabarik ng dahon ng laurel para bumayo na siya dyan. Saka itong siling labuyo. Okay. Ngayon mga kabarik, takpan muna natin. Tingnan natin mga kabarik, nakulo na. Pwede natin ilagay itong ginisa mix. Tapos lagyan natin ng paminta. Kaya ito mga kabarik na pork cubes. Takpan ulit natin mga kabarik para lumambot yung baboy. Ayan. Tingnan na natin mga kabarik. Makaluto na yung baboy. Medyo malambot na siya. Pwede na natin ilagay itong tomato sauce.
ilagay na rin natin mga kabarik tong carrots. Yung patatas maya-maya kasi nauuna yung malambot, lumambot. Ito medyo matigas. Maya-maya po ulit mga kabarik. Sana natin mga kabarik. So, sunod naman na ilalagay natin itong patatas. Para sabay-sabay ang luto nila. Tapos, ang gagawin natin mga kabarik, lalagyan natin ng konting asukal. Ito po, asukal. Pampasarap. Takpan mo ulit natin mga kabarik. Maya-maya. Update ko po ulit kayo pagluto na. Yan natin mga kabarik. Luto na. Luto na rin yung carrots saka yung patatas. Baboy malambot. Natin. Sarap na. Mitsado na ang lasa. Tayo na natin. Luto na ito mga kabarik. Ready to serve na. Okay. Ito na mga kabarik, luto na. Sana nag-enjoy kayo mga kabarik sa aking niluto na pork mitsado. At sana po mga kabarik, like po kayo manonood ng aking mga videos at mga susunod pang mga videos para lagi kayong updated sa aming mga video. At sana po wag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para lagi po tayo kita-kita sa pagluluto. Maraming salamat po.